Hello! Kumusta kayo dyan? Ako si Teacher Josh from YAS Studio at gusto ko ipamahagi yung paano tayo mag-organize ng art materials bilang isang artist. Siyempre, ang dami nating materials kapag gumagawa ng artwork, diba? Kailangan mo ng pencil, mga colored pencil, mga markers, mga coloring pens, mga gunting, mga scotch tape, brushes, at iba pa. So, iisip natin kapag gagawa tayo ng work, parang magkukulay lang tayo, magto-drawing. Pero syempre, bago at pagkatapos mag-drawing, kailangan natin i-organize yung mga gamit natin. Kasi syempre, part rin ng proseso paggawa pagiging organized. Kasi kung hindi tayo organized, mas mahirap tayong gumawa ng mga artworks para mas malapit tayo mas madali tayong magkamali o magkaroon ng mga accidents na hindi natin inaasahan. Katulad ng pagtapon ng kulay sa papel mo habang nagdo-drawing ka or mali yung mga or may napunit or merong nagkulang na material. Ito, madali mo mahanapin yung mga materials natin. So, mapapansin nyo, may iba't ibang tayong lalagyanan. So, ito, meron tayong mga jar. Tulad ito, yung jar. So, pwede lang ordinary jar lang nakita sa bahay at pwede natin siyang gawing parang sahuran ng tubig. Very good to paglagay ng mga pencil, brushes, or isang jar of water kung mag-watercolor painting tayo. At ito naman, pwede rin kung katapos ko kumain ng ice cream, pwede ka bumili na lang, pwede nyo gamitin yung lata ng ice cream, pwede siya lalagyan ng mga paintbrush. Kasi syempre, ang hirap maghanap ng paintbrush kung hindi sa isang lugar lang. So ito, meron tayo isang lata na pwede mo lang ihulog yung mga materials mo. At kung magagawa ka ulit, alam mo na kung saan mo siya hahanapin. At ito rin, isa rin parang Tupperware. Ginawa ko siyang lalagayan ng gunting at mga colored markers. So ito lang nakita ko lang sa bahay lang na pwedeng gamitin lang. Pwede gamitin siya sa paglalagay ng materials. At ito, bote, pwede natin lang siya i-stock dito ng mga tapes. Since parang siyang toiletries, i-shoot mo lang yung mga tape mo para hindi siya mawala kasi minsan nagwawala yung mga gamit natin. At ito rin, pwede kayong bumili ng sarili nyong parang steel rack. Ganito. Parang ganitong steel rack. So ito, yung steel rack, maganda siyang organizer ng ating materials. Since parang movable siya at may siyang stock sa pababa. Kaya madali lang maglagay ng mga materials or maghanap kasi sa isang lugar lang siya. So para lang siya movable shelves. Sa ilalim yun, pwede kang maglagay ng mga iba't ibang materials para yung mga kailangan materials na importante na malapit sa iyo. Halimbawa ito, sa ilalim. Ito rin, pwede rin ako maglagay ng mga box din. Ito, naglagay ako mga box din sa ilalim. Halimbawa ito. Naglagay ako mga boxes rin dito for colored pencil, mga acrylic, at gun tacker. At dito rin, i-store ko rin ang aking palette. So, importante rin kung magpipinta ka ng acrylic, oil, or watercolor na meron kang palette. Kasi dito ka maghahalo ng color. Kasi syempre, may importante rin maghalo ng kulay sa isang palette. Kasi hindi lang kukuha ka lang ng color sa watercolor mo or sa acrylic, kailangan mo rin mag-mix sa sarili mo. At ito rin, ang aking working table. So, ang table ko lang isang malapad na wooden table. At sa table ko, mapapansin nyo, ayan, taas ko siya. Meron akong cutting mat.
So dito, maganda mag-drawing dito sa cutting mat or parang ka magdo-drawing ka dito kasi pantay lang yung pagdo-drawing mo, wala kang magagawang mga accidents ng magkakaroon ng curves kasi flat lang siya. So dito rin, madali lang maggupit ka dito or gamitin pang gumawa ka ng mga cut sa paper mo kasi ito self-healing cutting mat to. At syempre, kung gusto mas mabilis makuha yung pencil mo, maganda kung meron kang tinatawag na pencil box. So sa pencil box, gumamit lang ako ng lumang cellphone box at ginawa ko siyang lalagyan ng mga pens at pencil at an eraser. So ito rin, naka-compile lahat ng mga materials ko para alam ko na saan ko siya kukunin. Ito ang bawas. Mga eraser, mga lapis. So isang lalaganan lang siya. So parang hindi na ako kailangan maghanap ng mga ano-anong mga or maghalongkat ng gamit sa shelves ko. At sa table ko rin, meron ako mga libro for kapag may iniisip ko mga references, meron ako mga reference book na kung gusto ko i-review. So maganda rin sa artist na meron ka rin reference book. So syempre hindi ka naman lahat puro ikaw lang yung nag-imbento. Maganda rin kung may kang sariling references. Katulad nito, parang color light kasi pintor rin ako at gusto kong pag-aralan mabuti tungkol sa kulay, kaya bumili ako ng mga art books. So maganda rin yung mga art books na mabibili sa katulad sa book sale, sa mga second hand books kasi maraming mga murang art books na pwede nyo pag-aralan. Kasi isang mabuting artist ay isang mabuting estudyante. Nilalaman yung mga history ng mga artists, yung mga naunang artists at yung mga techniques niya. At hindi lang mga lumang libro lang kinukuha ko, meron ako mga ibang books na hindi lang western na puro meron din mga Japanese. So manga, art of manga. So magandang magkaroon na rin to para matuto rin kayo paano mag-drawing ng manga. Ayan. Tapos dito rin, maganda rin kapag meron kayong mga paper na kahanda para madali lang ibunot yung mga templates ng gagawin nyo. So dito naka-organize lahat ng mga materials nyo para hindi na kayo magkailangan maghanap o itabi sa isang lugar na kailangan nyo pa halongkatin. So dito, madali mo na siya bunutin lang o hanapin na hindi mo na kailangan na ayusin parati. Handa na siya. Ito rin, maganda rin magkaroon ng table lamp sa studio mo. Kasi syempre, may mga ilaw dapat may ilaw yung pagkabag gumagawa ka. Kasi, para mas malinaw, makita mo yung mga detalye ng drawing mo. Kasi gamit natin ay mata, importante na magkaroon ng malinaw na tingin sa mga ginuguhit natin.